Welcome back sa Let's Talk mga kaibigan. This time naman, pag-usapan natin ang kanilang program for the month of April na Provincial Health Office together with our, with our Provincial Health Officer no other than Dr. Carmelisa Singson. Pag-usapan natin ang tigdas, o di kaya measles sa Ilocano nga, kamuras. Doktora, ano ba ang cause ng measles, tigdas? Ang measles or Camuras in Ilocano, Kamuras in Ilocano. Is caused by a virus. So, Viral din yan? Virus din yan? Virus. Okay. So, ibig sabihin, nahawa sa ibang tao? Airborne, hindi? Parang gano'n? Saan galing yan? Mm-hmm. Not because of sobrang init, sabi nila, kaya gano'n, nilagnat bigla. It's viral. At sabi, totoo ba yun, ang isang tao na nagkaroon ng measles or kamuras, pwede nang hindi bumalik? Once lang tayo magka-measles dahil pagka nag-measles ka na, merong immunity na build sa katawan ng isang bata. So, once lang talaga. Unity, yun. So, anong klaseng program itong ginagawa nyo? Ano itong campaign na ginagawa nyo sa kamuras or measles? This April, meron tayong measles, rubella, supplemental immunization activity. Saan ito ginagawa? Gagawin nating door-to-door ito. Ayun yun. Oo, okay. Kasi dati previously we had been having our measles campaign for so many years back. Pero hindi pa rin makontrol ang measles. Meron pa rin tayong mga pockets of cases sa mga iba-ibang lugar dito sa whole country. So ngayon naisip ang Department of Health na mag door-to-door campaign naman this April. We'll be starting on April 4 sa Monday. So we'll be launching it on Monday. This Monday? Today. Monday. Starting today, yes. Tapos, doktora, paano yun? Di ba sabi nga nila, dahil measles, dapat ka magka-measles daw. Kasi kung matanda ka na magka-measles o magkakamuras, something will happen to you. Is it true? Hindi naman. Basta, ang mga bata naman, kahit mag-measles, kung hindi siya masyadong healthy, may mga complications din lumalabas. Pag matanda naman, basta healthy ka naman hindi masyadong yung complications niya. Or talaga may possibility din na hindi ka talaga magkakamiss just because malakas ang iyong immunization? Halos lahat naman nagkaka-measles. Kakamuras. Pero ang delikado lang yung isang type ng measles, yung rubella. Ano yung rubella yan? Let's talk about rubella. Ano ba yun? Or German measles. Kung narinig mo about German measles. So it's another type of measles na ang delikado dyan, yung mga pregnant mothers. Pag nakuha nila pag nagka-measles sila while being pregnant, magkakaroon sila yung baby baka magkaroon ng defect or deformity or mental problems. Ano ang, compare natin yung rubella or the German measles sa isang ordinaryong kamuras? Ano ang doon? Mas malaki ba ang yung ordinary measles, yun ang common measles na nakukuha natin sa pagkabata. So, ang complication naman nun, pagka hindi masyadong maganda ang health ng bata, ay pneumonia. Yun ang magiging cause ng death usually ng isang bata na nagkaka-measles. May possibility talagang mamatay din ang bata. Because of pneumonia. Pneumonia na pumasok na. So that's why, kailangan ba talaga silang ikulong sa kwarto? Hindi sila dapat maarawan? Is it ganun ba yun? Pwede naman silang maarawan. Pero yun lang, dapat yung nutrition nga or dapat healthy yung mga anak natin para hindi masyadong grabe ang complication later pagka nagka-measles sila. So, kailangan din nating pa-immunize to lessen yung mga complications of measles. Yeah, you're talking about the door-to-door. Paano niyo ito gagawin? Saan uumpisahan? Paano tayo mag-umpisa? Ang launching natin sa Kawayan, doon natin gagawin yung program. Tapos may pupuntang Undersecretary of Health yata mag-a-attend daw si Dr. Bayugo. Yun ang information na nakuha namin. So, we'll be launching at Kawayan. After the program, mag-door-to-door tayo doon. Tsaka may motorcade din. Sige. Tapos, and then launching nyo. Tapos, anong klaseng door-to-door gagawin nyo yan? Talagang kakatok kayo? As in, kakatok talaga kayo? Door-to-door? Then, pupunta kayo doon? Oo. So, province-wide gagawin yon. And hanggang sa end of April, tuloy-tuloy yan. So, inorient naman natin lahat ng health workers natin
sa buong province. So they will be doing it at the same time with us here sa Bida. Who can avail this? Mga children 9 months to 96 months old or less than 8 years old yun, yung 96. No matter ang nila status ng living, Lahat ng bata. Lahat ng bata. So this is free. It's free. Okay. That's for the whole April, right? Tapos, bakit ano ba target natin? Kailangan ba mawala na talaga yung measles na yan? Ang target nga, dapat mawala na by in a few years, dapat ma-eradicate ang measles. Yun ang goal natin. And what else are the upcoming projects pa ng Provincial Health Office? Meron tayong ginagawa na province-wide integrated plan for health. So, with this plan, we'll be ginagawa ngayon yun. We will be working on the improvement of our health facilities, our hospitals, and rural health units. So, hopefully, pagka natapos na itong plan natin, may implement natin, we'll be having new hospitals sa Sinai District, Magsingal District Hospital, Santa Lucia District Hospital, and Salcedo Medicare Hospital. Puro new hospitals. New hospital. Saan mga galing ang budget niya, Doktora? Merong grant at the same time loan. So, combination yun. Maglo-loan ng provincial government at saka may grant din na counterpart ang Department of Health sa atin. At matutupad to? We're working on it. So, yung requirements natin malapit nang matapos. So, hopefully, by the last quarter of this year, may start na yung project natin. What about mga dengue? Under din ba sa inyo yon? Meron, dengue campaigns sa inyo rin? We do the campaign together with the Department of Health. Yung PHTO natin, yung representative ng Department of Health natin dito sa province. So, we do it together. At kumusta naman ang mga cases natin dito? Meron ding pakonti-konting cases, pero not that much. Not that much. Ito pumutok ang influenza virus. 2 years ago and last year medyo mid of 2010 according to the DOH provincial, nagkaroon tayo ng cases dito. Were you aware of that? About 19 of them. Sa Canton. Canton, mostly Canton. So, we were informed and we coordinated with the Provincial Health Team Office. So, sabay-sabay kami nagpunta sa Canton. Kumusta ang monitoring natin? Do you still monitor this? Wala naman ngayon. As of this time, wala nang cases. Pero ang influenza virus or the AH1N1, may possibility bang mag-recur o di kaya bumalik uli yan? May reported cases na dati na siyang case tapos bumalik. Oo. Pero bihira naman na may ganun. Okay. Pero it's possible. Possible. What about the malaria? Do we consider malaria as one of the, kumbaga, kinakatakutan na sakit? Ang malaria, oo, kasi ang madaming complications din ang malaria pagka nadapuan ng isang tao. So, depende sa type ng malaria. Meron ding cerebral type. So, sa utak naman yun ang complication. Anong difference ng dengue sa malaria? Malaria, they are both galing sa lamok, di ba? So, may difference ba sila? Oo, ibang type ng lamok naman ang cause ng malaria, iba naman ang dengue. Sa atin sa Ilocos, may cases ba tayo ng malaria dito? Sa mga upland municipalities, kaya doon ang operation natin pagka may reported cases sa upland, yun ang pinupuntahan naman ng team. Okay, bigyan mo na ako ng konting lang, Doktora. Upland, usually mga madamon area, yun naman ang medyo maraming lamok na malaria carrier. Ano to, usually ang dengue kumakagat sa usually daytime, di ba? Ang malaria, anytime, nighttime. Oo, nighttime. Tsaka, nighttime, meron ding day biting. Kasi depende sa type ng malaria na dumapo sa iyo. HIV virus, do we also consider this? Nasa part din ba? Do you also look into it dito sa probinsya? We look into it kung may reported cases, pero so far wala naman dito sa atin. Good. Especially kasi marami rin tayong OFWs dito. Okay, final questions before we pause for a break.
let's talk about herbal medicines. Ang herbal medicines, napapanood natin yan sa TV, ang dami-dami na. Lahat puro magagaling. Lahat nakakagaling ng iba't ibang sakit. Sakit sa puso, liver, lungs, even diabetes, high blood. Sabihin mo kung anong klaseng sakit, lahat yan nakaka-cure. How true is this? As long as they are approved by the BFAD, ibig sabihin doon, it passed through test or examination. So, pwede rin, they can help in the maintenance of our health siguro, yung mga basta approved by the BFAD. Being a doctor, doktora, do you prescribe also this kind of medicines, mga herbal medicines? Some, hindi naman lahat kasi sa dami na nga malilito ka na kung ano doon ang ano. Pero some, I prescribe some. Some. Slimming, na lang, pagpapayat na lang, doktora, meron ka ba dyan? Herbal. Anyway, tsaka muna, magbabalik pa tayo. Mga kaibigan, yan po medyo masaya sa pag-usapan natin. This time, mas masaya pag-uusapan natin sa pagbabalik po yan ng Let's Talk. Diyan po kayo.